Nang makilala kita, mundo ko'y nagbago. Natila kahit kailan walang sino mang pwede mong gumulo. Nang makilala ka, wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Basta gagawin ko ang tama. Ipaglalaban ko ang meron tayong dalawa. Ang saya pala magmahal, no? Ang saya kapag alam mong mahal ka rin ng mahal mo. Ang saya kapag parehas kayong lumalaban sa oras ng pagsubok. Kahit ang problema ay kasing taas pa ng bundok. Ang saya kapag alam mong di niya kaya kapag nawala ka. Ang saya kapag di niya kayang ipagpalit ka sa iba. Ang sarap pala magmahal, no? Ang sarap magmahal kapag ikay mahalaga sa kanya. Ang sarap magmahal kapag ayaw niyang mawala ka sa piling niya. Pero isang araw, dumating ang malaking pagsubok. Pagsubok na kailangan kong lumaban, hindi ang magmukmok. Pagsubok na kailangan kong maging malakas, hindi ang maglaslas. Pero mahal, bakit isang araw nakikita kong ako na lang ang lumalaban sa pagsubok na meron tayo? Pero teka, nagkakamali ba ako? Pagsubok na meron tayo? O pagsubok ko lang? Kasi nakikita kong ako lang ang lumalaban. Hanggang sa dumating ang oras na sinabi mong ako'y iyon ang iiwan. Pero pinigilan kita kasi patuloy pa tayong lalaban. Teka, mali. Lalaban pa din ako. Bakit ganun? Dumating ang sunod-sunod na pagsubok. At ang tanging nagawa ko na lang ay ang magmukmok. Nung umiyak na lamang sa sulok. Na tila nagtatalo ang puso't isipan kung ano ang tama o ano ba ang dapat. Kaya pa ba? O suko na? Di ko na talaga alam. Hanggang sa napagod na ang mga mata kong maglabas ng luha sa taong di naman ako kayang ipaglaban. Sa taong di naman ako kayang panindigan. Hanggang sa naipikit ko ang mga mata ko. Hanggang sa nagdikit at nasara ko ang dalawang kamay ko. Hanggang sa nagtanong ako. At alam kong siya lang ang makakapagbigay ng tamang sagot sa katanungan ko. Na alam kong siya lang ang makakapagsabi kung ano ang dapat at ang tama kong gawin. Na alam kong siya lang ang makakaintindi sa akin. Na alam ko, kahit nawala ako sa tamang landas, siya'y patuloy akong tatanggapin. Naging bulag ako dahil nawala ako sa kanyang direksyon. Naging bulag ako dahil hindi ko sinunod ang kanyang desisyon. Naging bulag ako dahil ang tanging ko lamang nakikita ang taong dapat di ipinaglalaban. Pero binigyan niya muli ng liwanag ang buhay ko. Binigyan ko muli siya ng daan patungo sa puso ko. Nalaman ko na ang sagot sa tanong ko. Kaya ko pa. Kaya ko pang muling lumaban. Laban pero hindi na sa ibang tao. Suko na. Suko na sa taong di ako kayang ipaglaban. Suko na sa mga bagay na matagal ko na dapat binitawan. Suko na. Suko na sa dating ako. At bigyang muli ng ilaw ang buhay na unti-unti kong binubuo. Bubuuin ko ito kasama ang bagong minamahal ko na alam kong mahal rin ako. Kasama ko ang di ako kailanman iiwan na alam kong ito ang dapat ipaglaban. Kilala mo na ba siya? Siya ang makapangyarihan sa lahat. Siya ang nagmamahal sa atin higit pa sa sapat. Siya ang nagsakripisyo ng sarili. Siya na kapag nagmahal ay hindi na mimili. Kilala mo ba siya? May idea ka ba kung sino siya? Mahal mo ba siya? O baka nababaliwala mo na lang siya? Kilala ko siya. Kilala ko siya dahil mahal ko siya. Kilala ko siya dahil nagpapasalamat ako sa kanya. Kilala ko siya dahil hindi niya akong iniiwan mag-isa. Siya yung hinahanap mong hindi ka iiwan. Siya yung hinahanap mong tatanggapin ka, kahit ano pa ang iyong kasalanan. Siya ang nagbigay sa'yo ng buhay, at siya rin ang magmamahal sa'yo habang buhay. Mahal ka niya. Mahal niya tayong lahat. Kahit ano pang pagkakamali ang ating nagawa, mamahalin at mamahalin pa rin niya tayong lahat. Kilala mo na ba ang tinutukoy ko? Siya na nagkatawang tao, siya na lumikha lahat ng bagay, siya na lumikha sa atin at nagbigay buhay. Tama, siya nga. Ang Panginoon wala nang iba. Siya ang bida sa tulang ito na aking ginawa at pati sa buhay ko, siya rin ang bida. Napasalamatan mo na ba siya? Humingi ka na ba ng tawad sa kanya?
Nakausap mo pa ba siya? Naniniwala ka pa rin ba sa kanya? Uulitin ko. Mahal ko ang Diyos ko. Mahal niya tayo. Kahit ano pang kasalanan ng mundo.